Hey guys, ngayong araw na to ay magluluto tayo ng pork giniling. Ito yung version kung saan nilalagyan natin ito ng nilagang itlog. Isa itong remake video. Gumawa tayo nito nang sa ganon ay mas maging malinaw at madaling maintindihan. At ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Nakumpleto nyo na ba yung mga ingredients? Umpisa na natin. Mag-iinit lang tayo dito ng isang cooking pot at lalagyan lang natin ito ng mantika. Pabayaan lang nating uminit yung mantika. Pagkatapos, igisa na natin dito yung bawang. Hahaluin lang natin ito sandali. At pagkatapos, ay itutuloy lang natin ang pagluto ng 20 hanggang 30 segundo. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung sibuyas. Itutuloy lang natin ang paggisa hanggang sa tuluyan ng lumambot ng sibuyas. Pwede kayong gumamit ng sibuyas na pula dito. Sa puntong ito, pwede na natin ilagay dito yung ating ground pork o yung giniling na baboy. Lulutuin lang natin ito hanggang sa mag-light brown ang kulay nitong ating ground pork. Makaraan natin itong mag-isa ng mga 5 hanggang 6 na minuto. Magiging ganito na yung kulay ng ating ground pork. Ang gagawin natin ngayon ay ilalagyan lang natin ito ng tomato sauce. Ang gamit ko dito yung dilatang tomato sauce. Yung pinakamaliit lang yung 8 ounces. Pagkatapos nito guys ay hahaluin lang natin ito. Ngayon naman ilalagay na natin yung beef broth. Pwede rin kayong gumamit dito ng beef stock. At para dun sa mga nagtatanong, itong beef broth o beef stock ay available sa grocery o sa mga supermarket. Haluin lang natin ito. At pagkatapos guys ay pabayaan lang natin na kumulo itong mixture. Kapag nag-umpisa ng kumulo, takpan muna natin ito. At lulutuin lang natin ito ng 20 minuto. I-check din dapat natin ito habang niluluto para makasigurado tayo na meron pang liquid. Kung medyo natutuyo na, pwede natin itong dagdagan ng beef broth. Makaraan ng 20 minuto, tatanggalin lang natin yung takip. At ngayon naman guys, ihalo na natin yung ibang mga ingredients pa. Ilalagay na natin dito yung carrots. Pati na rin yung patatas. At pareho natin itong hiniwa into cubes. Haluin lang natin ito. At ang susunod na gagawin natin, tatakpan lang natin itong ating lutuan at itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa tuluyan ng lumambot yung carrots pati yung patatas. Mga 10 hanggang 12 minuto. Tama-tama lang dito. Guys, malapit na itong maluto. Titimplahan na natin itong ngayon. Maglalagay lang tayo dito ng asin, ng pamintang durog, at ng konting asukal. Hahaluin lang natin ito. And guys, bukod sa asin, pwede rin kayong gumamit dito ng patis. Ngayon naman, ilalagay na natin yung pinakahuling ingredient. At yun ay yung nilagang itlog. Dahan-dahan lang natin ilalagay dito yung nilagang itlog. Haluin lang natin ito. At dahil luto ng itlog guys, simpleng-simple lang gagawin natin. Papatayin lang natin yung apoy. At ililipat na natin ito lahat sa isang serving bowl. At iserve na natin. Guys, maraming salamat sa pag-nood nitong video. Kung meron kayong mga suggestions kung paano pa natin ito mapapabuti, baka pwedeng pakisabi naman sa pamamagitan ng pag-comment. Alam nyo guys, napakalaking matutulong yan para sa mga future videos natin. Sana'y huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Eto na ang ating pork giniling na may nilagang itlog. Kain na tayo!